Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aurelio. Taong 1977, Peñablanca, Cagayan. Itong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Aurelio malapit sa may bundok. Yung dalawa niyang anak magsasaka, habang siya naman kalimitang namumundok at nangingisda sa sapa. Hati-hati ang trabaho sa bahay nila at halos gabi na sila kung magkita. Hindi naman yun gaanong alintana ni Aurelio, lalo pat alam niyang may mga sariling desisyon na ang mga anak nila. Hanggat kaya, inuunawa niya ang mga ito at iniintindi. Sa kanilang baryo, merong kaibigan nitong si Aurelio, isang albularyo at bihasa sa panggagamot. Tuwing Sabado bumibisita siya dito para makipag-inuman. Doon niya kinukwento ang kanyang mga natutuklasan sa bundok sa halos humigit 5 araw niyang pagtatrabaho. Dahil sa wala namang pinagkakaabalahan ng albularyo tuwing Sabado, kaya na may palagi siya nitong napapaunlakan. Hindi naglaon na malaya na lamang ni Aurelio, napakatagal na pala ng kanilang pinagsamahan. Sa pagtungtong ng buwan ng Abril, inabisuhan siya ng albularyo na medyo iwasan na muna sa buwangyo ng pamumundok. Unang araw pa lamang ng buwan, minabuti na ni Aurelio na mangisda na lamang. Yung mga anak niya, ganun pa rin ang trabaho, pagsasaka pa rin. Sa bawat paglipas ng mga araw, nasisipat ni Aurelio ang iilan sa mga kasama niya na wala pa ring patid ang ginagawa nitong pamumundok. Hindi naman niya yun sinasabihan ng kung ano-ano. Gawa ng labas na siya sa mga mangyayari sa mga ito. Nang magkaroon siya ng pagkakataon para makausap ang kaibigan niya, doon niya tinanong kung ano ang rason nito sa pagpapatigil sa kanyang pamumundok. Matapos naman yung marinig ng albularyo, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, "Malapit na ang pagdating ng araw ng Biyernes Santo. Pinag-iingat lang kita, Aurelio. Wala kang ideya kung ano ang mga nilalang na nakatira sa bundok na yan." Ayon sa albularyo, na sa bundok na kalimitan niyang sinasaka, nagtatago ang isang baryo kung saan nagpapakita lamang yon kapag sumasapit ang Semana Santa. Lahat ng mga taong napapadaan sa baryong yon ay hindi na nakakabalik sa kanilang pamilya, gawa ng papatayin sila ng mga nilalang na nakatira doon. Naniniwala ang albularyo na ang mga nilalang na makikita nila sa lugar ay maihahalin tulad mo rin sa mga ordinaryong tao. Kapag nakakita kayo ng mga ordinaryong nilalang na napapadaan sa kanilang lugar, magbabalat kayo ang mga ito at pipilitin itong makuha ang loob ng kanilang biktima. Maraming pamamaraan ng mga nilalang na yon, kagaya ng pag-alok sa mamumundok ng inumin o hindi naman kaya'y pagyaya sa mga ito sa kanilang lugar sa pamamagitan ng pag-aakit dito. Kahit isang albularyo ang makasalubong ng mga nilalang, magagawa pa rin nila yung maimpluwensyahan. Pagtatapat ng matanda sa kanya, 2 na sa mga kaibigan nito ang nawala sa bundok dahil sa pagtatangka nitong hanapin ang mga nilalang na yon. Magmula noon, hindi na ninais pa ng albularyong sumunod sa mga yapak nito sa takot na baka matulad lamang siya sa parehas na sinapit nitong tadhana. Dagdag pa niya na sa ilang taon niyang pananaliksik ni impormasyon ukol sa lahi ng mga nilalang na yon ay wala siyang nakalap. Basta ang alam ng kaibigan ni Aurelio, pumabangon ang mga ito sa kanilang hukay tuwing Semana Santa para maghanap ng pagkain. Wala siyang ideya kung aswang ba ang mga ito o kung ano. Sa isip-isip niya kasi, kung aswang ang mga nilalang na yon, malabo nitong matalo ang mga kaibigan niya. Bukod sa eksperto yon sa kumbate, marami din yung daladalang pangontra kontra aswang at bagat. Matapos namang marinig ni Aurelio ang sinabi nito,
doon na niya tuluyang napag-alaman ang dahilan ng kanyang kaibigan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad din ito sa kanya na matagal na ang panahong lumipas magmula noong lumitaw ang mga nilalang na yon sa kanilang lugar. Maniwala kayo o hindi, kahit ang maestro pa ng maestro ng albularyong yon, alam ang tungkol doon. Dahil sa hindi nila alam ang kinabibilangang lahi ng mga nilalang, kaya na may tinawag nila itong bungway. Ang pangalang yon ang nagtutukoy sa parte ng bundok kung saan doon matatagpuan ang pinakasentro ng baryo ng mga nilalang. Naniniwala din ang kaibigan niya na may posibilidad na nakarating roon ang namayapa niyang maestro at nakauwi ng ligtas. Dahil sa mga bagay na sinabi nito, kung kaya't sobra-sobrang takot naman ang nararamdaman noon ni Aurelio. Hindi niya mawari ang pakiramdam niya. Sa kadahilan ng buong buhay niya, inisip niyang ligtas ang bundok na puntahan. Inakala niya ding tanging mga mababangis na hayop at sawa lamang ang dapat niya roong katakutan, subalit nagkamali siya. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, nagpaalam na siya sa kaibigan niya. Bago niya nilisan ang tahanan nito, muli siya nitong pinaalalahanan ukol sa panganib ng bundok. Wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon nang sa gayoy kahit papaano mapanatag yun sa kanya na wala siyang gagawing kakaiba. Lumipas pa ang mga araw, papalapit na ang Semana Santa. Dahil sa takot noon ni Aurelio, inabisuhan na din niya ang pamilya niya na ipagpaliban na muna ang pamumuhay nila. Ayon sa kanya, hindi naman siguro sila maghihirap kung sa loob ng ilang araw magpapahinga sila. Maliban sa marami pa naman silang tambak ng pagkain, kahit papaano meron na silang naipong kakarampot na salapi. Dahil sa siya na noon ang nagdesisyon, kaya na may hindi na din tumutol ang kanyang asawa maging ang kanyang mga anak. Sa isip-isip ng mga ito, hindi naman masama ang magbakasyon ng ilang araw para makahinga sa bigat ng kanilang trabaho. Habang wala silang ginagawa, pansin na pansin naman ni Aurelio ang patuloy na pamumundok ng mga kaibigan niya sa baryo. Nang akmang aabisuhan na niya ang mga ito, hindi niya maiwasang mabahala, gawa ng ang kinakatakot niya, baka isang istorya lang ang sinasabi sa kanya ng kaibigan niya. Paano na lang kung hindi yun totoo? Anong iisipin nila sa akin? Baka mabansagan pa nila akong baliw. Sa isip-isip ni Aurelio. Dahil sa mga katagang sumayad sa kanyang isipan, kung kaya't nagpasya siyang hayaan na muna ang mga ito pansamantala. Ang inisip niya, ibigay na lamang ang pasya sa kaibigan niya. Sa pagsapit ng araw ng Lunes, nasipat niya pa ring namumundok ang mga ito. Pero kinahapunan, labis na nagtaka noon si Aurelio, gawa ng wala na siyang nakitang bumalik na mga mamumundok. Akala niya may dinaanan lang ang mga ito. Ngunit lumalim na lamang ang gabi, wala talaga siyang nakita. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na niya hinayaan pang lumipas ang gabi na hindi ito nalalaman ng matanda. Kahit 10 oras na, naglakas loob siyang tumungo sa bahay nito para ilahad ang mga nangyari. Sa pagdating niya sa bahay ng kaibigan niya, naaktuhan naman niya yung nananakbo habang nakaharap sa bundok. Hindi pa man siya roon nakakalapit ng husto, narinig niya yung nagsalita ng, "Ngayong gumalaw na sila, ipagpanalangin na lang natin ang kaligtasan ng bawat isa." Kasabay ng pag-uwi ka nito ay ang mabilisan naman itong pagsilay sa kanya habang nananatiling tahimik. Makalipas lamang ang ilang minuto, itinuro ng albularyo sa kanya ang kinaroroonan ng bungway. Pagsilay doon ni Aurelio, doon niya nasilayan ang kadiliman na bumabalot sa bundok. Noong una wala siyang nakikita.
Pero nang ihipan ng dasal ng albularyo ang kanyang mga mata, doon niya nasilayan ang kakaibang hangin na dahan-dahang yumayakap sa bundok na yon. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang pagliwanag ng paisa-isang mga sulo na siya namang naging sanhi upang masilayan niya ang baryo ng mga nilalang. Bagaman malayo ito, hindi maipagkakaila ni Aurelio ang lawak ng nasasakupan nito. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, inilahad sa kanya ng albularyo na hindi lang nananatili sa isang lugar ang mga bungway. Kahit nasisipat nila ang lokasyon nito, wala yung kasiguraduhan na doon talaga yun matatagpuan. Ayon kasi sa maestro ng kanyang kaibigan, ang bundok mismo ang tahanan ng bungway. Kaya nilang magpakita sa kahit saang parte nito kung yon ay kanilang nanaisin. Mapapayapang nilalang ang mga bungway pero kapag lumipas ang ilang araw ng Semana Santa na wala silang makakain, kusa silang bababa sa baryo para maghanap ng mabibiktima. Dahil sa sinabi nito, doon na unti-unting nagkakaideya si Aurelio ukol sa mga nilalang na yon. Kahit nakakaramdam na siya ng takot sa kanyang katawan, minabuti niya pa ring makinig sa lahat ng nalalaman ng kanyang kaibigan. Goy, sa tingin mo, ilan bang taong kailangan nila para mabusog? Sapat na kaya yung mga mamumundok na hindi pa nakakauwi magpahanggang sa ngayon? Tanong ni Aurelio sa albularyo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tinapik lang naman ito ang kanyang balikat habang sumasagot sa kanya ng, Sabi ng maestro ko, higit 17 tao ang kinakailangan nila para mabusog. Kung tama ang tansya ko, kakailanganin pa nila ng 13 tao. Marami yon. Pag-ingatin mo ang pamilya mo, Aurelio. Hindi birong mga magaganap sa mga susunod pang araw. Matapos nilang mag-usap, wala siyang ibang naramdaman kundi ang takot sa kanyang katawan. Dahil sa kawalan niya ng lakas para bumalik sa kanilang pamamahay, kaya na may minabuti niyang manatili sa tahanan ng kanyang kaibigan. Lumipas pa ang mga araw, wala silang ibang ginawa kundi ang manalangin tuwing hapon. Magmula din noong nalaman niya ang tungkol sa mga bungway, ni minsan hindi na niya pinayagan pang lumabas ng kanilang bahay ang kanyang asawa at mga anak. Wala naman yung nagawa kundi sumunod sa kanya, gawa ng tinakot niya yung sasaktan kung maglalakas loob yung sumuway sa kanyang utos. Sa pagpatak ng araw ng Huwebes, doon na nga unti-unting kumalat sa kanilang baryo ang pagkawala ng iilang mga tao. Karamihan sa mga nawawala, malapit lang sa kanilang lugar, kaya na may ang iilan sa kanila hindi maiwasang mabahala. Kapag sumasapit na dinoon ng hapon, halos kokonti na lamang ang makikita mong taong naglalakad sa labas ng baryo. Bagaman nababahala na din si Aurelio para sa kanilang kaligtasan, pinipilit niya pa rin ang kanyang sarili na tumungo sa bahay ng kanyang kaibigan. Naniniwala kasi siya na yon ang pinakamainam niyang gawin upang makaligtas. Sa dinami-rami kasi ng tao sa kanilang lugar, tanging ang albularyo na yon ang merong kaalaman pagdating sa mga bungway. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, habang nag-uusap silang dalawa, meron silang nasipat na 3 katutubo na may mga daladalang kawayan. Galing yun sa bukid, kaya na may agad nila yung pinaghinalaan. Pagramdam ng albularyo na bungway ang mga ito, mabilis na naman niyang nilapitan itong si Aurelio para papasukin sa loob ng kanyang bahay. Makalipas lamang ang ilang minuto, habang pinagmamasdan nila ang mga nilalang na yon, napansin nila ang isa sa mga ito na panayang paglingon sa bahay ng albularyo. Umaamoy-amoy din yun sa hangin na parabang meron yung sinusundang bakas sa paligid. Maya-maya pa, pagsilay ng nilalang sa siwang na pinagmamasdan nila,
bigla naman yung umangil habang dahan-dahang lumalapit. Dahil sa pangyayaring yon, taimtim namang nagbitaw ng usalang matanda upang magawa yung maitaboy kahit papaano. Hinugot din ito ang isang mahabang patpat sa ilalim ng altar na mabilisan namang lumambot hanggang sa hindi maglaon, naging isa itong latigo. Pagtitigan nilang dalawa, binulungan siya ng matandang manatili sa loob anuman ang mangyari. Inihipan din siya nito ng usal sa katawan upang masigurong hindi siya tatablan ng kahit na anong tigalpo na tinatangan ng mga nilalang. Matapos siyang gawin ng albularyo, paisa-isa naman itong inihipan ang mga gasera sa paligid. Nang tuluyan na silang binalot ng dilim, hindi na ito nag-alangang lumabas habang nananatiling pinakikiramdaman ng mga nilalang. Pagsilay ni Aurelio sa kaibigan niyang kinaharap ang bungway, doon niya nasilayan ang animoy espiritual nitong kabal na pumoprotekta sa kanyang katawan. Sa pagsugod ng nilalang sa kinaroroonan ng matanda, buong puwersa naman niya yung hinataw ng latigo niya na siya namang mabilisang pumulupot sa leeg nito. Bago pa man makapumiglas ang nilalang na yon sa kanyang ginawang pag-atake, na ibalibag niya na yon sa lupa. Hindi niya na rin ito binigyan ng pagkakataong lumaban, kaya na may nang akmang tatayo pa ito. Walang pag-aalangan naman yung tinigalpo ng matanda, sabay tarak ng dinukot niyang punyal sa leeg ng bungway. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang sumugod ang dalawa pa nitong kasama na siyang naging sanhi upang malagay sa panganib ang matanda. Nang masipat ni Aurelio na purong pag-ilag na lamang ang ginawa nito, napilitan na siyang humanap ng armas para tulungan ang kaibigan niya. Pagsilay niya sa isang sundang na naroon sa sala, dali-dali naman niya yung kinuha at buong tapang na lumabas sa bahay. Hindi na din siya nagdalawang isip na sugurin ang mga bungway sa takot na baka mapaslang nito ang nag-iisa niyang kaibigan. Sa pagpapatuloy ng ginagawa nilang pagbubuno, doon tuluyang nasilayan ni Aurelio ang kakaibang anyo ng mga nilalang. Paglalarawan niya dito, mapuputla ang mga balat nito at parabang wala yung kalamnan sa loob ng kanilang sistema. Pakiramdam niya nga noon, purong buto lamang ang mga nilalang na nakakalaban niya. Ang mas higit pang nagbigay ng takot sa kanya ay yung amoy ng mga nilalang na halos maihahalin tulad mo sa amoy ng isang naagnas na bangkay. Sa sobrang baho nito, hindi maiwasang maglaway ni Aurelio habang patuloy niya yung tinataga. Sa ilang beses niyang pagtangka sa mga bungway, ni katiting na tsansang mapuruhan niya ito ay naging imposible. Sa bawat pagtaga niya kasi sa katawan ng nilalang, napapansin niyang tumatalbog lamang ang talim ng kanyang sundang. Matapos niyang maunawaan ng bagay na yon, pinili niyang umatras ng umatras hanggang sa magkalapit na sila ng albularyo. Baliwalay ang armas mo, iho. Kailan may walang magiging epekto ang armas ng tao sa mga bungway. Palagi mong tatandaan yan. Para madaig ang mga nilalang ng kadiliman, kinakailangan mong gumamit ng kapangyarihan ng liwanag. Wika ng albularyo sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong sinugod ang dalawang bungway na siyang naging sanhi ng kamatayan ng mga nilalang na yon. Sa pagkaagnas ng mga ito, dali-dali naman nilang tinungo ang kanyang tahanan para tulungan ang mag-ina niya doong naiwan. Habang binabagtas nila ang daan, hindi maiwasang masipat ni Aurelio ang mga nilalang na naglipana sa paligid. Tandang-tanda niya nga noon na habang tumatakbo sila, may mga bungway na sumusunod sa kanilang dalawa. Subalit kahit anong bilis ng mga nilalang na yon, tila bang hindi sila nito gaanong nasusundan dahil sa panliligaw ng albularyo. Lumipas pa ang kalahating oras, narating na nga nila ang kanyang bahay. Pagsilay nila roon, tumambad sa kanila ang 5 bungway
na animoy pilit hinuhukay ang bubong ng bahay nilang gawa sa kugon. Rinig na rinig din niya noon ang pagsigaw ng kanyang pamilya na humihingi na ng tulong na siya namang labis niyang ipinag-alala. Upang mailigtas ang mga ito, hindi na nag-alangan pang sumugod itong si Aurelio. Bago nila nilisan ang lugar na kanilang kinaroroonan, pinasuot siya ng matanda ng isang kwintas habang nagwiwika ng, Akuin mo na ito pansamantala, Aurelio. Yan ang mutya ng ngipin ng kalabaw. Magagamit mo yan para makipaglaban sa mga demonyong yan. Kusa yang gagana dahil kusa ko itong ipinagkaloob sa iyo. Pagrinig ni Aurelio sa sinabi nito, agad naman niyang sinuot ang mutya at mabilis ang lumapit sa kanilang bahay. Sa pagsilay ng mga nilalang sa kinaroroonan nila, mabilis na naman yung nagsilundagan hanggang sa magawa na sila nitong mapalibutan. Matapos naman nila yung masilayan, pinili nilang maging kalmado habang pinagmamasdan ng mga ito. Nang masipat ni Aurelio ang pagsugod ng isang bungway, agad naman niyang binitawan ng kanyang sundang at kasabay nito ang pagsapak niya sa pagmumukha nito ng napakalakas. Sa sobrang lakas ng pagkakasuntok doon ni Aurelio, halos malukot ang katawan ng nilalang na yon pagkagulong nito sa lupa. Bago pa man yun makatayo, dali-dali naman niya yung nilapitan at pilit ibinigti gamit ang kanyang bisig. Hindi naging madali para sa mga bungway na kaharapin siya sa kadahilan ng bigla ring nagtaglay ng kakaibang kabalang katawan niya. Nang mapagtanto ni Aurelio na patay na ang bungway na nadakip niya, agad naman niya yung binitawan para sugurin ang dalawa pang nilalang. Bago pa man niya yung tuluyang mapaslang, nasipat niya ang kaibigan niyang nagpapahinga sa gilid ng bahay nila. Nakaupo yun sa bangkay ng dalawang bungway habang patuloy siyang pinagmamasdan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali naman silang pumasok sa loob upang tingnan ang miyembro ng kanyang pamilya. Nang mapagtanto niyang nasa maayos na kalagayan naman ang mga ito, minabuti niyang makipag-usap sa albularyo ukol sa mga susunod nilang plano. Ayon sa albularyo, kusang naglalaho ang mga bungway sa pagsapit ng araw ng pagkabuhay. Ang mga kauri nitong maiiwan sa bundok masusunog dahil sa presensya ng Panginoon. Naniniwala din ang albularyo, may mangilan-ngilan na sa kanilang mga kababaryo ang nadukot ng mga bungway. Dagdag pa nito na dahil sa pag-ani ng mga nilalang na yon sa kanilang lugar, kaya na may nasisiguro nito na bago sumapit ang Sabado de Gloria, tahimik na ang kanilang lugar. Baka isipin mo, Aurelio, gada sumasapit ang mahal na araw nangyayari ang bagay na ito. Hindi yun ganon. Alam mo, sa ilang dekada nyo ng pananatili rito, ito ang unang beses na nakaharap mo ang mga nilalang na yan. Isa yang senyales sa itaas na unti-unti nang sumasama ang mga tao sa paligid mo. Kapag nakasilay ka ng pagtago ng buwan sa araw bago sumapit ang Semana Santa, yan ang hudyat ng paglitaw nila. Kung ayaw mo makalaban sila, maghanap ka ng masisilungan pansamantala sa ibang lugar. Hindi yan maituturing na katuwagan, bagkus yan ay pag-iwas lamang. Mulat ka na, kaya kinakailangan ko ng iklaro ang mga bagay-bagay sa iyo. Paliwanag ng albularyo. Dagdag pa nito na para hindi na kumalat ang takot sa lugar nila, kinakailangan niyang ilihim ang tungkol sa bagay na yon. Sa pagtatapos ng araw ng pagkabuhay, tuluyan na ding naglaho ang lugar ng mga bungway. Nang maramdaman ni Aurelio na ligtas na ang kanilang lugar, sinubukan na din niyang bumalik sa dati niyang gawain. Subalit sa mga oras na tumutungtong siya sa paanan ng bundok, nakakaramdam siya ng kakaibang kilabot. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya ayaw na ng kanyang katawan na doon ay pumunta. Lumipas pa ang ilang taon, nagpatuloy ang kanilang pagkikita ng kaibigan niya.
marami din yung inilahad sa kanyang sikreto kung papaano madadaig sa kumbate ang mga bungway. Naniniwala kasi ang kaibigan niya na mas mabuting handa kaysa maunahan ng kanilang mga kalaban. Pero alam niyo ba, na 3 taon lamang noon ang lumipas, muli na naman nilang nakita ang senyales sa lugar nila. Dahil dito, napilitan ng umalis itong si Aurelio kasama ang albularyo sa kadahilanang silang dalawa lang din lamang ang humaharap sa mga nilalang. Labis ding nagbibigay kilabot sa kanila ang kawalan ng kamalayan ng mga taong pumapalibot sa kanila. Pero ang pinaka nagpapataas talaga ng kanilang mga balahibo ay sa tuwing nangyayari yung baryo ng mga aswang na lumilitaw kapag patay ang Diyos. Okay, opinyon ko sa kwento. Bagong nilalang naman, bungway. Pero kung pakikinggan nyo yung kwento, no, hindi naman sila taon-taon lumalabas. Parang nagkakaroon ba ng lunar eclipse o solar eclipse, tapos matataong mahal na araw, tsaka lang sila lalabas. Tapos kailangan nila 17 tao para tuluyan silang mabusog. Grabe naman, sobrang dami naman nun. Tsaka gaano kaya kalaki yung baryo ng mga bungway, no? Kasi napakinggan ko rin sa pagkukwento ko kanina habang kinukwento ko siya. Parang nasa form sila ng katutubo no? Kasi siguro wala tong gaanong suot. Meron man bahag lang o pang itaas o pang ibaba lang. Hindi natin masasabi kasi hindi naman talagang na-describe yung itsura nila sa buong kwento natin. Pero grabe, sobrang nakakatakot lang. Tapos hindi mo pa malalaman kung nasan silang parte ng bundok, kung saan man sila nakatira. Malamang sa malamang, hindi lang dito sa bundok na to. Siguro sa ibang parte ng Pilipinas na maraming bundok, nakatira din tong mga bungway. Pero yun nga lang, siguro kaya hindi siya gaano nakikita ng mga tao kasi sobrang dalang lang lumabas. Isipin niyo may eclipse lang, tas matataon pa ng mahal na araw. Sobrang bihirang mangyari niyan. Kaya siguro sinuwerte lang talaga tong si Aurelio kasi nga meron siyang kakilalang alam yung history ng mga bungway. Kaya naligtas niya yung buhay niya at saka ng pamilya niya. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.